Friday and it's November. Ano tayo ngayon? Hindi na lang ako mag-attempt. It's already 1:30 in the afternoon. Kararating ko lang po sa aking part-time job. So may bahay akong nililinisan for 4 hours na malapit lang dito sa amin. 4 hours and hindi naman siya heavy na linis-linis kasi their house is very clean. Ano lang, kailangan alisin yung alikabok. Ganyan ba? I-maintain lang talaga kasi super laki ng bahay. And dalawa lang sila. Although walang bata, walang pet, so it's much easier to clean. But kailangan talaga siya i-maintain. Because I don't know why, but here in the Netherlands, madaling magkaalikabok yung kanilang bahay. Ewan ko lang. Sa bahay din namin. Parang the next day, kailangan mo nang magpunas-punas or mag-dust na naman. So yun. Pero dito sa bahay, once or twice a week na lang ako these days mag-vacuum and mag-mop. Yeah, so medyo pagod pa ako. So I'm gonna take a short break, maybe 30 minutes siguro. Ruth just left to go to the supermarket kasi he needs more stuff because my family trip po kami kasama yung mama at papa ni Ruth. Ruth booked a house for 3 days and doon po kami mag-weekend. So exciting siya. Anna is still napping. So as soon as she wakes up, mag-ready na kami to go. So, yun, nag-pack na si Ruth. Tignan nyo naman tong damit ni Ruth, guys. So, yan. Yan. Yan lang lahat yung damit niya. So, he asked me if gusto ko nang magmaleta. Sabi ko na, wag na tayo magmaleta. Uy, kasi nga, ang hirap naman, basta hindi siya, although pwede namin ilagay lahat doon, pero mas di ako na, mas magulo pagdating doon. So sabi ko na lang mag ka ng plastic bag mo, and then I'll also bring a small plastic bag or siguro shopping bag for me and Anna. Yun, para madali. Anyway, lang naman, dalawa or tatlong bihisan lang ba, so okay lang. So exciting siya. Ipapakita ko lang sa inyo yung vacation namin. Samahan nyo kami doon sa aming bakasyon. Musefia? Paalis na kami. Ayan. Punong-puno yung sa likod namin. Di man makita. Basta puno yan. Puno talaga siya. Very full. We're going on vacancy! Yeah. We're going on vacation. Dito lang naman sa sa Netherlands. Lang na? First, we will pick up Oma and Opa. Then, go na kami. Hindi po kasama yung aso si Sena. Kasi, isang sasakyan lang kami ba. So, kailangan si Sena kasi sa likod. Pero marami man kaming gamit. So, iniwan nila si Sena sa pension. It's called pension here, Dodong, no? Yeah. Pension. So, pension. Diba? Bilinanan sa mga pets. Malapit na kami kila Oma and Opa. Anna banana. Where's Anna? Yeah, just a little bit sleepy. Hi. Hello. She's just looking so cute. Dito na kami. Eens kijken. Die is goed, ons kwart. Welk nummer hebben we? We hebben, ik zal het er even bij pakken. Ganyan yung mga rooms. It is like kind of all room. Cute room. Like in the Philippines, once is the roosters for cockfighting. Like this. Ja, links. Ja, links. Dito na kami. We're here. Tingnan nyo yung sasakyan. Oh, puno. This is the place. Parang, like nung pinakita ko sa inyo kanina, pero puti yung kanina. Ito, iba naman yung paint. Malaki pala siya sa malapitan. Maganda dito. Quiet. Second time po namin dito. Yung first time di kami nagstay overnight. Binisita namin yung friend nila na nagstay dito. So yun pa, hindi pa kami pwedeng pumasok kasi 4 o'clock pa yung check-in. So hinakot muna namin yung mga gamit. Maganda siya, malaki. Yan, may mga rooms. Pakita ko sa inyo sa loob mamaya.
patient ang aming Ana because kulang sa tulog. Yan, naglakad muna sila. Hello! Hello! Hi, Mama! So, ito yung keycard dito. Minil lang nila sa amin. Para diretsyo na ba pagdating dito. No need na pumunta sa sa reception. Yun lang. Yung instructions at the door. Para kaming mga mga homeless. Parang pinalayas for Anna and Connie already has wine. And we have Tana. Zalam, salmon. Para kaming homeless. Ooh, it's crowd. So we're just waiting. Yeah. 6 minutes. 6 minutes and then we can go inside. It's nice that there's a space here for parking, Connie. Unlike the one in, where is it? The first one we went to before, there was no parking. Weird. In Here where? to Berg. The parking was very far, but here, next to the house, may may parking space pa. Yeah. I-try natin kung pwede na. So, yan. Arrow. Wala. Wala pa talaga, guys. So, we really have to wait till our card is activated. Hindi pa siya activated because it's not yet 4 o'clock. Mga ano pa naman, mga 5 minutes na lang. Ang lamig kasi mas. Gusto nilang gusto nilang early dito kasi yung Netherlands is playing at 4 o'clock. So, that's why we came a little bit earlier. Mama kijken? Mama, kijken? Mama, kijken? She's more excited about oma. Yeah. Gini, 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 gini. Wah, Mama, kijken! Nyam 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 Yan nyam na, nyam chocolate nyam na nyam naman. nyam nyam. That's so big. This looks so big, pero it's hollow Oh inside. ja. Moet kijken dat we erin kunnen. It's hollow. Winter na dito. Ja, het ding is. Anna, what are you eating? What's that? What's that? No, hindi po niya yan mauubos. Chocolade? No, gido. Top ook een beetje? We can't go in yet. There's something wrong with the key cards. They're not activated yet, so we have to wait longer. Oma and Opa are at the reception now. Where's Oma and Opa lang? Love, where's Oma and Opa? Oh, yay. Nanguli na sila lang? Oma weg. Is Oma and Opa weg? Ja. Wow, waar to? Die zijn oma opa. Huh? Oma atasje. I don't understand. Where are they going, Anna? Anna, where Daar is are Opa Opa en and Oma. Oma going? Dat is een opa en oma nou. Mag mama ook een beetje chocolade? Mama ook. Mama ook een beetje doen. Mama ook. Mama ook, alsjeblieft. Kom eens. Kijk, wie is het? Anna. Dankjewel. Even deze goed doen? Kom maar. Para siyang Toblerone. Ang taste niya. Kom maar hier. It's a little bit like Toblerone, Boang, no? The taste ba? Without the nuts. Malamig-lamig lang. Ang lamig-lamig na. Hindi pa kami makapasok. I told Oma and Opa, Boang, we are like homeless. With all the stuff outside. Ba? Wat is dat? Oh! Oh, daar ook binnen doen. Yeah. Buiten kan niet. Not here, Labi. Kan niet buiten.
Mooi, het Anna. is veld. Dankjewel. Hello, Ana. Nasa loob na kami. Magkakain na kami soon. So, ipakita ko lang sa inyo saglit yung aming accommodation. So, pagpasok nyo, this is the main door. May door na naman dito. Toilet. Yan. Sinarado ko to kanina kasi malamig. Open kasi siya. Malamig. And then, next to the toilet, may boiler sila dito. Andito rin yung kanilang panglinis. Yan. And then, may dalawang rooms dito. Yan yung kanila dito sa amin. Hindi ko na lang ipakita sa kanila. Yan. Kasi, ayan mo na lang. Cute siya, no? Cute. Gusto ko ganito yung bahay ko sa Pilipinas na vacation house. Ito yung kanilang shower. Oh, i-on natin. Cute man. Char. Gustong-gusto ko yung pag-separate yung shower talaga. Para hindi mag-ano yung basa dito ba, yung tubig dito. Ayan, may wrap ng towel. So, ang lalaki ng ano nila, ang lalapad ng kanilang doors. So, pag i-open mo yung door, mabablock mo yung way. And then, may, ano tayo dito? Coat rack. Yan na. May living room. And then, kitchen. Yung kanilang, ano ba yan? May ref to. Tapos may storage dyan. And then, may extra room dito. So, perfect siya for, if naamoy kids to. May double decker tayo. So, yun na. Kumakain si Rod tsaka yung papa niya. And then, kami, mamaya na. Maya-maya. Cause, dito ako sa loob. Guys, kasi medyo nakakahiya talaga pag nagsasalita ako mag-isa ba. Although, okay lang sa kanila. Tinitingnan na rin nila ako. Kasi nagtatagalog ako ba. So, hindi ako nag-vlog kaagad kanina kasi, naging irritable si Ana. Kasi kulang siya sa tulog ba, ginising niya para maaga kami makapunta dito. Pero ngayon, medyo okay naman siya. Tapos, nanonood na din sila ng, ng football kasi naglalaro yung Netherlands versus Ecuador. So, yan, nabisi na kami sa mga gamit. Yun. So, guys, i-end ko na itong ating pa-vlog and I hope nagustuhan nyo yung ating pa-video. Short lang siya and I'll vlog again tomorrow and pakita ko sa inyo yung aming day. Wala masyadong plano. Pero ipakita ko sa inyo around the area because it's very nice here. So, kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat. And please don't forget to follow and subscribe sa aming channel, Pinoy Dutch Family. And ang aming TikTok and also ang aming Facebook page, same name din. So, Pinoy Dutch Family. Yung Pinoy Dutch, po sila, magkadikit sila, not separate words. So, maraming salamat sa inyong suporta. Mush, mush, mabush.